Magbabike kami from Nagoya to Tokyo. First time ko dito, Let's go! Ikima show! Oh, ngayon kayo mag-Gempoy dito sa Japan. Oh, madiportal. Ngayon lang ako na-starstruck sa isang bagay na hindi naman nabubuhay. Gaya ng lahat ng panaginip, kailangan mong magising. Ito ang Super Ultra Punks Gaijin Cycling Nation Series. Isang weekly cycling vlog ng bike touring adventures namin sa Japan from Nagoya to Tokyo. Sana ma-enjoy nyo at kung meron man kayong comments or suggestions, i-comment nyo lang. Paki-like and share na din para madamay tayo sa algorithm, okay? Ang programang ito ay hatid sa inyo ng mga sumusunod at ng pera ni Boodle Body. Welcome sa bonus episode ng Super Ultra Punks Gaijin Cycling Nation Series. Alam ko talaga tapos na tong series na to eh. Pero kung bubudulin na rin namin kayo mag-bike abroad, might as well i-share na namin sa inyo yung technical side ng trip namin. At kung papansinin nyo, yung episode 1 nitong series na to, nagumpisa siya na nasa hotel na kami paalis ng Nagoya. Nasan yung mga part ng airport departure at arrival videos namin? Eto na nga, dito nyo na mapapanood. At dumaan din pala kami ng Circles Bike Shop sa Nagoya. At lastly, gumawa kami ng bike check video para sa mga taong interesadong malaman kung ano yung mga bikes na dala namin sa Japan. Kaso nagkaroon kami ng matinding problema. Kaya kung excited na kayo, let's go, ikimashou! Ito na. Sa balutan na kami. Lalayas na kami sa Philippines. Hindi, pupunta kaming Nagoya. Magbabike kami from Nagoya to Tokyo. Ito yung mga kasama ko, si Marlo, si Gilson, at si Carl Irving. Si KI. Kyrie Irving. Etong ticket namin papunta ng Japan, nakuha namin siya ng sale. Mga around 11k ata yung round trip ticket namin na Nagoya ang arrival at Tokyo ang departure. As expected, maraming seat sale papunta ng Japan pag October na. Kaya marami ding tao dito sa NAIA dahil pare-pareho kayong pupunta ng Japan. Pag-usapan naman natin paano nyo dadalhin yung bikes nyo sa Japan. Dami-dami naming dala. Sana hindi masira yung bike namin. Dahil one way from Nagoya to Tokyo tong ruta namin, hindi kami pwede magdala ng legit na hard case na bike. Kasi hindi namin may sasama to papunta ng Tokyo habang nagbabike. May paraan naman gaya ng ipapastore at deliver mo yung bike cases nyo papunta sa destination nyo. Pero hindi yun yung option namin dahil tingin namin mas mapapamahal lang kami pag ganun yung diskarte namin. Kaya nang hingi kami ng mga gamit na full bike boxes sa mga local bike shops dito sa Pilipinas. All City, Nagoya City. All City kasi. Yung akin, nakahingi ako sa missing link sa Eastwood. Dapat yung bikes nyo ay below 20 kilograms lang. Ang alam ko, yun yung weight limit ng sports equipment dito sa airline na napili namin. Pag lumampas ka, didikitan na nila ng sticker at gagamitin na yung remaining check-in allowance mo. Iba-ibang rates and rules depende sa airline. Pero yung sa amin, parang lumalabas na 3,000 pesos yung check-in ng 20 kilograms ng sports equipment pag round trip. Mamaya pag-usapan natin paano nyo i-dispose yung bike box na to pag nasa Japan na kayo. At ano yung mga diskarte para makakuha ng box pag pauwi naman na kayo ng Pilipinas. May mga tita pa kaming nakakasabay na na-curious ano daw yung mga dala namin. Japan to China. Akala daw nila mga malalaking flat screen na TV. Kanya-kanya po kaming TV. Nanonood kami ng TV doon. Nag-i-smuggle pala ng TV. Inexplain ni Gilson ano yung mga bike na dala namin sa kanila. Pero ano po yan, touring bike po. Touring bike. Mas mabigat po yung mountain bike. Opo, ganito yan. Oo. Galing ah. Gusto ko yung in-explain niya talaga kung ano yung touring bike. Speaking of TV, nung hinahatid namin si Gilson papunta sa train niya, medyo na-anxious ako kasi baka isipin ng mga nakakakita sa amin na mga dorobo kami at may mga nanenok kaming TV na malaki. Sulatan nyo na din yung mga bike boxes nyo ng pangalan, address at number nyo na rin para kung sakaling mawala, may chance na mabalik to sa inyo.
Para sa mga gantong kalaking luggage, sa ibang daanan nila ito ikakamada at hindi na sa conveyor belt. Hindi pala siya dun idadaan sa conveyor belt pag mabigat. Ihahagis siya. Matapos lahat ng check-in procedures ng sports equipment, binigyan na kami ng boarding pass. Nakalusot na kami sa immigrations. Beyond this point, wala ka na dapat po problemahin. Pero ako merong bagong problema. Nakuha yung yung wrench, tsaka yung multi-tool. Dapat pala, hindi mo i-hand carry yun, i-check-in mo. Considered siya na pwede maging deadly weapon. Since 2020 to 2023, ito na lang ulit yung time na nakasakay ako ng eroplano. Hindi ako makapaniwala, pupunta akong Japan. Hindi ka makapaniwala. Kasi Wish ko lang. magiging na ako, ultimate weeb. Alam mo, ganyan din yung feeling ko nun. Hindi ako naniniwala na pupunta akong Japan hanggang sa nakalakad ako doon sa Tokyo. Tapos nakita ko yung mga salaryman, yung walking nila, yung pedestrian, tapos may tumutunog na tut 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 tut. Saya, nasa aeroplano na kami. Ngayon na lang ulit ako nakalipad. Matuwa pang mag-Mobile Legends. Napaka-mobile mo talagang gamer ka. Ito din yung nakakamiss na feeling. Yung biglang kakadyot yung eroplano dahil bubuelo na siya para lumipad. Tapos habang nagte-take off kayo, mararamdaman mo na yung parang naiiwan yung laman loob mo dahil lumilipad na kayo. Kung gusto nyo makatipid pa lalo sa mga flights nyo, pwede nyo i-cancel yung meals na naka-check by default sa booking page. Mga 200 pesos din yung matitipid nyo pag in-uncheck nyo yung meals. Pero dahil mahal kami ni Chris, ayaw niyang magutom kami kaya binilahan niya kami ng airplane food. Makalipas ang mahigit kumulang 5 hours of flight, nakalapag na kami sa Chubu Centrair International Airport, yung international airport ng Nagoya. Wala pa rin talagang tatalo sa feeling na mararamdaman mo na yung hangin ng ibang bansa pagkalabas mo ng eroplano. Dito sa Nagoya, malamig agad yung hangin. Maginaw. Maginaw na maginaw. Tapos maganda yung panahon. Walang sign na mamalasin kami sa tour na to. Let's go, Ikimasho! Pag nakalabas ka na ng departure area, medyo kailangan mo nang gamitin yung common sense mo. Mababawasan na yung signages dito na English, kaya ikaw na ang bahala sa buhay mo. Kailangan mo na din sumunod sa mga batas ng bansang pinuntahan mo dahil baka i-deport ka nila pag loko-loko ka. Baka ma-deport tayo. So ang problema namin, hindi namin alam paano pupunta dun sa train station na dala-dala tong mga malalaking kahon ng bike. First time ko dito, Tanong na lang natin. Isa pang problema talaga pag pupunta ka sa ibang bansa ay yung language barrier. Alam mo ano yung mahirap? Hindi kasi tayo naintindihan ng mga tao. O yun, language barrier. Yung language barrier. Pero kung nagkakaintindihan tayong lahat, okay lang yan. Hindi common yung English language dito kaya medyo mahirap para sa ating mga Pinoy. Mahirap din basahin yung mga signs nila kasi minsan wala na talagang English translation. So meron tayong bagong problema. Habang sila nakakapag-internet na lahat-lahat, ako hindi pa rin. Kasi yung internet ko, ay yung cellphone ko, nakalock sa Globe. May sinabi ng kapatid ko sa akin. At kultura din ng mga Hapon na huwag magsalita ng malakas kapag nasa loob ng train. Hindi namin alam kung ano sasakyan namin train, tas ang dami-dami namin dala. At nahiya ako magsalita ng malakas. Napwesto ako ng malayo sa kanila at wala akong internet. Kailangan ko bantayan kung bababa na ba sila ng train dahil hindi ko sila makakausap ng hindi sumisigaw. Hassle talaga magbitbit ng bisikletang hindi gumugulong pag nasa istasyon ka ng tren. Pagod na kami. Hindi pa kami nakakalayo. Habang ini-edit ko tong video na to, nagfa-flashback pa rin sa akin yung mga abalang inabot namin nung nasa Shinjuku Station kami. Isa pang magiging major problem nyo dito ay yung pagdidispose ng bike box ninyo. Super higpit nila sa garbage disposal dito sa Japan. Yung gantong kalalaking boxes, walang way para i-dispose sa tapunan ng basura not unless hati-hatiin mo siya ng maliliit na piraso.
Pero kahit mahati mo to ng maliliit, hindi pa rin sigurado na makakahanap ka ng mapagtatapunan nito. Kaya dapat meron kayong contact na papayag mag-dispose ng bike boxes ninyo. Sa kaso namin, kinausap namin yung host ng hostel namin para mag-dispose ng mga kahon namin. Oh, ngayon kayo mag-Gempoy dito sa Japan. Dati order lang ako dito eh. Tapos namin kalad ka rin yung mga bike at kahon namin papunta sa Airbnb. Rumekta na kami sa Circles bago pa sila magsara. Ngayon lang ako na starstruck sa isang bagay na hindi naman nabubuhay. Ito yung Circles. Sikat siya na bike shop dito sa Nagoya. Bukod sa Blue Lug, sila rin yung isa sa mga dahilan bakit wala akong ipon noong 2021. Bili kasi ako ng bili ng mga pyesa sa kanila. Halos similar sila ng mga items na binebenta kagaya ng sa Blue Lug. Pero dito meron certain parts na mas may stock sila kaysa sa iba, gaya ng mga Simworks na mga pyesa. Alam ko dito rin yung bagsakan ng mga Grotac na preno. Nakakatuwa lang dahil lahat ng nababrowse mo lang dati na mga binebenta nila ay nahahawakan mo na in person ngayon. Marami din silang bentang mga bike dito na hindi ko na alam kung ano yung brand. Marami sana akong gustong bilhin, kaso naisip ko na bibigat lang yung mga dadalhin ko dahil day 1 pa lang may cargo na ako kagad. Ang dami namang budol dito, wala nang pambili. Kaya nagtimpi na lang ako at hindi na ako namili ng kahit na ano. Hindi pa nga nag-uumpisa yung Nagoya to Tokyo bike tour namin. Ginamit na agad tong pang icebreaker ni Budol Buddy. We're biking from Nagoya to Tokyo. Yabangan po. Dito na rin kami nakagamit ng floor pump. Meron silang maraming floor pump na pwedeng gamitin ng mga tao na nagbabike commute sa area na ito. Dito sa Circles, nagpapairam sila ng libreng bomba. Marami silang bomba dito, mga 3. So similar siya sa ginagawa ng Kuro na nagpapairam ng pump. Kaya shoutout kila Master, kila Kurt, kila Kevin, tsaka kay Tita Bullet. Maganda yung ginagawa niyo na nagpapairam ng bomba para sa mga siklistang nafaflatan. Ang Circles ay open sila from 10 a.m. to 7 p.m. Ang oras ngayon ay 7:06, so overtime na sila. Medyo hindi ako sanay mag-bike dito kasi mabibilis ng mga bike na nasa sidewalk, tapos hindi sila bumubusina, hindi nila sinasabi kung sang side sila, ganyan. So no warning. Tingin ko kung turista ka dito, tatamaan ka talaga pag di ka nag-ingat. And we're here. Dito namin naisipang kumain sa first night namin, sa Yoshinoya, kasi nagtitipid pa kami nung time na to. Dito sa kanila yung mga gantong tipo ng kainan gaya ng Yoshinoya, parang fast food lang to. As in literal na fast food kasi wala pang 1 minute darating na agad yung order mo sa'yo. Marami din kumakain dito ng mga galing opisina, tapos kadalasan mag-isa lang sila. Normal lang kasi dito yung kumakain mag-isa at hindi nila nakakakitaan to ng mali siya. Hindi ka nila ipopost sa social media na parang kawawa dahil wala kang kasabay kumain. Tapos dito sa counter ka magbabayad ng kinain mo. Etong kinain ko mga 688 yen or mga 247 pesos nung time na to. Ang budget pala namin per meal ay 6,000 yen per day. So nung time na nandyan kami, mga malamala 2,000 pesos per day. Bibili kami ng Rinko bag para makapag-trend kami bukas. Si Bart. Don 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 don. Gusto ko yung sumegway ka pa sa school uniform. Dito kami ngayon sa Don Quixote.
Dito namin nabili yung Rinko bag namin. Wala naman talagang kwenta kasi hindi naman siya talaga bag. Ito nabili namin mga mumurahing bike. Actually hindi siya Rinko bag eh. Para siyang cover ng bike. Kasi sa hobby natin. Oo nga eh. Oo nga no. 200 lang. Dag, name it. Alam nyo, meron din naman tayong ganito sa Manila eh. Yung doon sa may Marikina, sa may Palengke. Same na same vibe. Sobrang init lang. Yung init ng yero. Para tayong relyenong bangus lahat nun. Night ride sa gabi. Hindi na makita kasi madilim. Pero nandyan yung mga bike namin. Sana di manakaw. Mababait naman siguro sila dito. Ito yung bahay namin for tonight. Parang dorm type. May ibang tao rin na naka-check-in. Ito yung hostel namin. Nauna na si Chris dito kasi meron daw siyang online meeting para sa trabaho. Ang total gastos namin sa lahat ng naging accommodation namin dito sa Japan ay malamala mga 25,000 pesos ata. May option din kami na magdala ng mga tent sa tour na to pero hindi na namin tinuloy kasi alam naming magiging malamig. Sobrang lamig! Wala ka ring magiging problema sa liguan dito kapag magte-tent ka dahil meron namang public bathhouse. Anyway, matutulog na kami at doon nagtatapos ang aming day 1. Kinabukasan, doon na mag-uumpisa yung episode 1 nitong Super Ultra Punks Gaijin Cycling Nation series. Dito! Para sa mga ayaw mabitin dyan, pwede nyo na i-binge watch lahat ng episodes. From episode 1 to episode 14 dito sa aming channel. Mag-subscribe na rin pala kayo para ma-achieve na namin yung quota namin for monetization na 1,000 subscribers. Anong malay natin? Baka ito na yung susi para makakuha ng pondo para sa mga susunod nating episodes. Kaya ikalat nyo lang tong channel na to sa mga kakilala nyo para dumami pa tayo. Local to? Oh, local. Pinagawa niya for us. Bike na eh. Custom made pala to. Akala ko sa Blue Lab din nabili. Ito na yung last day namin sa Japan. Ito yung literal na November 10, 2023. Kung mapapansin nyo din, dumami yung gamit namin. Yan yung isa sa mga i-expect nyo pag magbabike abroad kayo. Na yung dala nyo nung unang kaunti lang, mataas yung chance na madadagdagan yan. Mga shinaping, mga pasalubong, mga ibebenta, kaya magdala kayo ng pangkilo. Para alam nyo kung lalampas na ba yung weight ng check-in nyo sa airport. Bro, 8.6. Uwi na kami. Gaya ng lahat ng panaginip, kailangan mong magising. Nung araw na to, nag-book na pala kami ng van para ihatid kami sa airport. Woohoo! We're going home! Nakita na kasi namin yung struggle ni Jilson nung pauwi siya kaya inagapan na namin. Diba, na-meet namin si Big Boy Cheng dito sa Tokyo. Nakita ni Budol yung post daw ni Big Boy ng mga grupo ng Pinoy na may van for hire dito sa Tokyo. Kaya nag-rent na lang kami. 3 kaming naghati-hati sa 10,000 pesos na renta ng van. Ito pala yung driver naming si Mark. Marami na din daw siyang naging sundo ng mga Pinoy dito sa Tokyo. Kaya kung naghahanap kayo ng driver, kontakin nyo na lang siya. PM nyo na lang ako kung gusto nyo makuha yung details kung paano mag-book sa kanya. Mahaba yung daan from Tokyo to Narita Airport. Malamala mga 1 oras din yan by car. So marami din kaming napagkwentuhan ni Mark. Naikwento niya na marami daw Pinoy sa Nagoya at sa Saitama. At nasabi rin niya na mas masaya pa rin daw ang buhay sa Pilipinas kung meron kang sapat na pera para sa maginhawang buhay. Nakakamiss daw yung mga masayahing mga Pinoy at yung mga kultura natin na hindi mo mahanap sa Japan.
ハゲなのでよく日焼けしちゃいます。日本で7日間自転車した時、メンバーみんなの顔が焼けました。今私はこんな感じです。日焼けはヘルメットのデザイン通り。もしも穴の形がロゴだったらば、今頃私の頭にはブランドが刻まれているんだろうか。ハゲ頭に日焼け止めは向いてない。汗と混ざって目に入ると超痛いから。笑いね。だからいつも帽子かぶってます。最近のお気に入りはグランドワークさんのエアキュールカップです。薄手の素材を使用しているので軽くて鮮やか。ヘルメットをかぶってても快適です。サイクリングなどのアウトドアアクティビティに最適です。詳しくは概要欄をご覧ください。Pag-usapan naman natin anong bikes yung dala namin dito sa Japan Bike Tour. Pagkalapag namin ng eroplano, kinabukasan nun, nagkaaya na naman magbike. Talagang hindi nagsasawa tong mga to eh. So nakiusap ako sa kanila kung pwede ba kami gumawa ng parang maiksing bike check video. Meron nagre-request ng mga viewers na i-bike check daw namin yung mga bike namin. Kasama pala namin dito si Jansen at si Sam, mga madalas namin kasama magbike. Ito yung mga bike na dala namin at kung ano-ano yung pyesa na nakakabit dito. I-post nyo na lang para mabasa nyo yung details ng mga bike. Nung araw na to, nagdala ng drone si Gilson. Yung drone niya pang harabas daw. Yabang! Flyby! Matagal nang nagpapalipad ng drone tong si Gilson. Lisensyado din siya magpalipad ng drone. Pero nung araw na to, may latak pa rin ata kami ng kamalasan galing sa Japan tour namin. Kakasabi ko lang na pangharabas yung drone na laglag agad. Nabati tuloy. At least meron kaming naiuwi galing Japan, kahit nakamalasan. Hindi na talaga umandar yung propeller. Saan ka magpa-pole-ball? Ayan, Javelin. Hi ho! Hi ho! Skin lagot kayo! Nakahiga na ako! Wala, di gumana yung plan X namin, plan X. Ang ending, di namin nakuha yung drone. Pero na-retrieve naman ni Gilson yung files. So magagamit naman namin yung footage. Pero babalikan siguro nila yung drone sa ibang araw. Hahanap sila ng marunong mag-wall climbing. Sayang. So sa mga magagawi sa lugar na to, baka makita niyo yung drone ni Gilson, pakisoli na lang sa kanya kung sakaling mahanap ninyo. Gusto ko magpasalamat dun sa lahat ng nanonood ng series na to, lalong-lalo na yung mga nagkaroon na ng Monday night routine. Yan, kilala nyo na kung sino kayo. Tsaka salamat din dun sa mga nanonood kahit na hindi sila mahilig sa bike. Na-appreciate pa rin nila yung palabas. Tapos salamat na din dun sa mga nagsasabi na maganda raw yung pagkaka-edit tsaka yung storytelling nung aray.
Kahit hindi pa ako bayad dito sa... yan yung nagpapatuloy sa akin. Yung mga nagsasabi na nagugustuhan daw nila yung pagkakagawa ng series. Yun din yung dahilan kaya every Monday meron tayong upload. Gusto ko rin pala magpasalamat doon sa mga kasama ko, si Gilson. Kung hindi kasama si Gilson, siguro wala kaming magandang photo dito sa Japan. Kay Budol Buddy, kung hindi namin siya kasama, baka pag nasisiraan kami ng bike, hindi na namin alam kung sino magagawa. Magaling mag-build yan, punta kayo sa bahay nila. At syempre salamat din kay Chris na siya yung nag-organize ng ride na to. Kung hindi niya inayos tong trip na to, wala kayong mapapanood na Super Ultra Punks Gaijin Cycling Nation series. At para pala doon sa mga bago sa channel na to, pwede nyo na i-binge watch yung Super Ultra Punks from episode 1 hanggang yung latest episode, episode 14. At kung bago kayo sa channel na to, pwede pa rin kayo mag-subscribe para mas lumaki pa yung channel natin. Hindi ko makita. Tapos request ko lang din na paki-like and share tong video na to sa lahat ng social media at pati dito na rin sa YouTube para madami tayo sa algorithm. At kung meron kayong comments, suggestions, or kahit anong questions, iwan nyo lang dyan sa comment section at re-replyan namin lahat yan isa-isa. So magpapahinga lang kami saglit pero babalik din kami kagad. I-edit lang namin yung maraming episodes ng mga adventures natin dito sa Pilipinas. At i-upload pa rin natin yan every Monday, 7 PM. Kaya for the meantime, manood muna kayo ng mga filler episodes. Mag-upload ako next Monday, abangan nyo na lang kung ano yun. Hindi ko pa alam pero marami pa rin akong bala dito. Kaya salamat!